Mga kapuso, sa sandali ito, makakapiling po natin live ang ama ni Christine Joy Sumailog, ang grade 6 student na napatay po sa shooting incident na naganap sa isang simbahan dito sa Binyan, Laguna kagabi, si Ginoong Rodelito sa Ilog, sir. Unang-una, sampu po na mga kasama namin sa Quick Response Team. Nakikiramay po kami, sir. Maraming salamat sa pakikiramay ninyo. Yun nga po, sa pangyayaring yon, hindi ko naman alam kasi galing sila ng simbahan, sila lumabas lamang para mag-CR. Sa pangyayari yun, hindi rin naman nila alam na may mangyayaring barilan na gano'n. Bago tayo humantong, sir, dun sa mismong pangyayari, paano ho at kamusta ang pamilya ngayon, sir? Sa ngayon, syempre, ang lahat ay malungkot dahil wala yung munso nila na kapatid at saka yung anak ko. Yung batang yun, talagang maingay man pero malapit sa amin. Mamimiss namin ng gusto talaga. Sa impormasyon aking natanggap, Sir Rodel, hindi po kayo kasama doon sa simbang gabi, pero naikwento sa inyo ng buo ng inyong may bahay ang pangyayari. Sige, sir, kasi dadaanan naman nila ako sa aming bahay kasi ang simbahan, sa likuran lang man ng aming tinitirahan. Kaya hindi ako sumama. Yun nga, nung may putukang ganun nangyari, ang inisip ko, yung mga bata sa simbahan, na sila ay nandoon. Hindi pa ako nakapasok ng bahay. Andiyan yung asawa ko, kasama yung anak kong may tama nga ng bala, nakasaya sa tricycle, buti lang at mayroong nagmagandang loob. Nagmagandang loob ng tricycle driver na sila idala sa Binyan Doktor. Opo. Ang sambala ang hudo, pagdating doon kasi opo. Parang hindi naman asikaso ng matino yung bata. Opo. Kinabitan lamang ng pang-ano sa puso at saka yung ginanyan lang ng yung bata. Siyempre, nauubos yung dugo ng bata. Ganun. Imbis na sa operahan sana, hindi nangyari. Baka makatulong po kami, Sir Rodel, para maipaabot ninyo ang mga hinaing sa mga kinaukulan. Go ahead, sir. Mayor, kung pwede sana, matulungan nyo kami sa aming problema, pati yung aming gastusin sa halimbawa, kung meron. Yun lang naman po ang hiling namin, mahuli yung salarin sa pangyayaring ito. Sir, ang lumalabas, ayon sa mga inisyal na pagsisiyasat, si Mr. Fernandez, yung pong barangay Tanod na subject talaga o target nitong mga suspect na ito na sakay ng motorsiklo ay involved sa illegal drugs at yun daw ang pakay ng pamaril. Ano po masasabi niyo, sir? Yun nga po ang naririnig kong balita sa may amin sa lugar na ganun nga raw. Kasama siya sa watchlist. Hindi naman namin kilala kung sino yung barangay niya. Kahit taon, hindi ko pa nakikita yun. Kanina ko lang nakikita. Opo. Sabi nga nila, hindi nila matandaan kung ano-ano. Hindi nila masabi, pati nung barangay sa amin kung anong dahilan Opo. Wala pa silang lead. Ganun. Kayo ho ba o si Mrs. Ho ba yung natanong na ng kapulisan bilang bahagi ng kanilang pagsisiyasat, sir? Hindi ko lang matandaan kung yung Mrs. ko nakausap na. Pero ako nakausap na nung ni SPO2 Antonio kagabi. Na sabi nga, pagkatapos ng problema naman sa ospital, kausapin namin siya. Opo. Yung financial assistance sa Sir Rodel, baka pwede rin natin ipaabot sa mga kababayan natin may ginito ang pusa. Kay Kapitan po, Kapitan sa amin, si Falcon po, Kapitan Falcon, nagpapasalamat po ako kasi kahit paano, nag-offer siya sa amin ng libreng serbisyo galing sa punerarya po. Parang, okay. Opo. Kaya nagpapasalamat po ako ng malaki kay Kapitan Falcon. Baka meron pa ako yung gustong bagitin, Sir Rodel. Bago namin kayo bitawan, sir. Palagay po, yun lang muna po ang manok kasi hindi pa rin po ako nakapag ano ng matino. Yun lang po ang pagkakalam po. Muli po, Sir Rodel. Sampu po ng mga kasama ko sa Quick Response Team. Nakikiramay po. Maraming salamat po. Nagpapasalamat po kami at nabigyan niyo pa rin kami ng pagkakataon para sa panayam na ito, sir. Mga kapuso, si Ginoong Rodel sa Ilog, ang ama ni Christine Joy na kasama po sa napatay sa shooting incident na sumiklab sa isang simbahan dito sa Binyan, Laguna kagabi.